Hello friends! Welcome back again to Digital Era. Para sa araw na ito ay mag-share na naman ako ng mga Ilocano words. Ito yung mga opposite words or kabaligtaran ng mga salita. At sana itong video na ito ay makatulong sa mga nagnanais matuto ng salitang Ilocano. Pero bago ang lahat, huwag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. Hirap, ginhawa, rigat, namay, mayaman, mahirap, baknang, pobre or marigrigat. Malaki, maliit, dakkel, basit, mabango, mabaho, nabanglo, nabangsit, malakas, malakas, mahina, napigsa, napigsa, nakapoy, nakapoy, mataba, mataba, payat, payat, nalukmog, nalukmog, nakutong, nakutong, tahimik, tahimik, maingay, naulimok, naulimok, natagari, natagari, matakaw, matakaw, mahinang kumain, mahinang kumain, narawot, narawot, nakusim, nakusim, malapit, malapit, malayo, malayo, asideg, asideg, adayo, adayo, maliwanag, maliwanag, opposite ay madilim, madilim, nalawag, nalawag, o kaya ay naranyag, naranyag, at ang madilim ay nasupngot, nasupngot, mabilis, mabilis, mabagal, mabagal, napartak, napartak, nabuntog or nabuntog, masarap, masarap, hindi masarap, hindi masarap, naimas, naimas, madinga naimas, madinga naimas, masaya, masaya, malungkot, malungkot, naragsak, naragsak, naliday, naliday, mahaba, mahaba, maikli, maikli or maiksi, atiddog, atiddog, ababa, ababa, malakas, malakas, mahina, mahina, napigsa, napigsa, nakapoy, nakapoy, mabilis, mabilis, mabagal, mabagal, napartak, napartak, nabuntog, nabuntog, maputi, maputi, maitim, maitim, napudaw, napudaw, nangisit, nangisit, malinis, malinis, madumi, madumi, nalinis, nalinis, narugit, narugit. Okay mga kaibigan, kakabsat, hanggang dito na lang ang aking video at maraming salamat sa panonood. Next time po ay mag-share na naman ako ng iba't ibang Ilocano words, mga opposite words or kabaligtaran ng mga salita. At kung meron kayong questions sa aking video or meron kayong words na gustong ipa-translate sa Ilocano, mag-comment down below lang po kayo and then magre-reply po ako as soon as possible. Again, thank you so much po sa panonood. Maraming salamat. Agyaman na.